today's video, gagawa ako ng makeup look. Simple makeup look lang naman. Dahil gagawa ako ng everyday makeup look or pwede din natin tong maging school makeup look or work makeup look. Dahil ngayon ay work from home and school from home. Online class tayo ngayon. Dahil minsan nga ay ang dami na natin ginagawa, hindi na tayo makapag-ayos. Eh syempre, kahit pa paano, nakakadagdag yan sa ating motivation, nakakapag-boost ng ating mga confidence sa mga kababaihan para sa ating mga sarili, syempre. So, naisipan ko na gumawa ng simpleng makeup look and ayan, ito yung aking before. At ang gagamitin ko mga makeup products ay galing sa Perfect Diary Beauty. Make sure na tapusin nyo rin tong video na to dahil meron tayong magiging giveaway and there will be 3 winners. Abangan nyo yun. Siyempre, kung interesado kayo sa makeup look na gagawin ko at gusto nyong gayahin, then please keep on watching. Mag-umpisa na nga tayo, guys. Pero dahil wala ako ditong Perfect Diary Beauty na base or yung foundation, BB cream, ganyan, kung ano man yung nilalagay. Mag-a-apply na lang ako off camera nung gagamitin kong base. So, I'll be right back. I'm back! Ayan guys, nakapaglagay na ako ng base, foundation, and concealer. Kaya para akong momo. Hindi ko pa siya nasa-set dahil meron akong dalawang pang set from Perfect Diary, which is itong Perfect Diary Cinnamon Roll. Yan, loose powder. At meron din naman dito yung kanilang Perfect Diary Soft Matte Finishing Powder. Card Captor Sakura. Ito yung sa set nila. Compact powder siya. Ayan, ito yung itsura niya. Tapos, ito naman, loose powder siya. So, mas gusto kong gamitin to kasi mahilig ako sa loose powder at saka clear to. Dahil acidic yung aking face. So, ayan. Ito na lang yung gagamitin ko. Kung mapapansin nyo, nag-set muna ako ng aking T-zones at saka sa aking under eye area dahil hindi pa nga pala ako nagkikilay. So, ang gagamitin ko naman pang kilay is yung Perfect Diary na number 2. Itong kanilang dual-ended hexagonal chiseled eyebrow pencil in the shade number 2. So, apply ko lang guys. Hindi na ako magtotalk dahil mahirap magkilay at saka pangit yung korte ng kilay ko. Ang tagal ko na kasing hindi nakakapagpa-trend ng kilay. Ayan, tingnan nyo, ang pangit na ng korte yan. Nakapagkilay na ako at kung mapapansin nyo, dahil nga hindi maayos ang kilay natin ngayon, makapal siya, pero may korte naman siya. So, para mas maayos or malinis, lalagyan ko siya ng concealer and gagamit ako ng brush dito sa Perfect Diary Brush Set. Ayan, kung makita nyo, ang dami guys. So, kuha lang tayo ng manipis na brush and panglilinis natin yun ng ating kilay. Ito yung gagamitin ko. Ayan. Kilay, sa tingin ko, ito na yung the best that I can do dahil talagang ang hirap ayusin ang kilay ko, pero ayan, maganda naman siya kasi na-concealer natin siya. So, ang next na gagawin, isa-set ko na yung buong mukha ko. At gagamitin ko tong powder brush na kasama sa set. Grabe, sobrang lambot niya, sobrang fluffy. And same lang din yung gagamitin ko, ito lang din. Tapos na tayo mag-set. So, gagamitin ko na ang ating Perfect Diary Discover Ginly na eyeshadow palette. And super ganda ng mga color niya, guys. As in, ang lakas maka-fresh. Ayan.
tayo mag-eyeshadow. Actually, parang medyo napabongga ang aking eyeshadow. Pero kasi, di ba, kapag naman mga naka-online class tayo and kapag naka-on yung camera, ang lalabo naman ng webcam natin unless naka-MacBook kayo. Yun na yata yung parang nakita kong pinakamagandang quality. So, medyo hindi rin pansin yung eyeshadow nyo. So, pang-aura nyo na lang after class or after work na meron kayong selfie or OOTD, di ba? Next natin, dahil nga medyo napaganda ang ating eyeshadow, mag-aano ako. Naglalagay ako ng eyeliner. Since walang eyeliner na kasama dito sa Perfect Diary Beauty Products, so mag-apply na lang ulit ako off-cam. Yan, nakapag-eyeliner na ako. Next natin is, syempre, mascara. So, meron tayong dalawang mascara, guys. Ito yung para sa lower lash line. And meron din tayong mascara para sa upper lash line, which is ito. Super ganda ng packaging nilang dalawa. Lakas makasosyal. Ayan. So, nasa description box nga pala lahat ng link ng Perfect Diary Beauty. And syempre, meron din kayong discount code. Wag, masisira. Wait lang. Tagal ko nang hindi nag-makeup. Kasi back, so, kung mapapansin nyo, nabuhay yung mata ko dahil naglagay ako ng false eyelashes at yung simple na sinabi ko kanina. Parang hindi ko na napanindigan dahil nga, bumongga na, diba? Siyempre, minsan na lang ako mag-makeup kaya nilagyan ko na lang ng false eyelashes and kung mapapansin nyo, kukurap-kurap ako dahil hindi na ako sanay. Ang tagal na, parang 1 taon na nung huli na ganito ako. Pero kayo naman, okay na rin naman kung mascara lang. Nilagyan ko lang para mas ma-define yung look ko. Kasi tingnan nyo, nag-iba yung mata, parang mas bumongga siya nung nilagyan. So, ngayon, ang gagawin nating susunod is maglalagay na ako ng blush. And ito lang yung aking gagamitin, yung sa card captor Sakura na set ulit. And then, ito yung itsura niya sa loob. Super ganda. Ayan. So, syempre, ito yung gagamitin kong blush. Tapos, gagamitin ko tong eyeshadow shade nito, pang contour. Ginamit kong pang-highlight sa tip ng nose ko is galing dito sa palette na to. Pero yung pang-highlight ko sa aking face, ito yung aking gagamitin, yung Stardust 05 Diamond Highlight Powder. And ito yung itsura niya. Tingnan nyo. Super ganda niya. Halas, to complete the look. Tingnan nyo. Ang ganda na ng makeup, pero parang kulang pa rin siya dahil wala pa tayong lipstick. So, meron kasi ako ditong 5 shades. Ayan. Perfect Diary na water stain. So, meron tayong 5 shades. Pero, meron din ako dito nung lip product na kasama doon sa Card Captor Sakura Set. And super cute na kanyang packaging. Kung nakikita nyo naman. At super ganda din ang shade niya. Light lang siya. So, swatch ko siya para sa inyo. Diba? Parang bagay sa look ko. Pero, magsuswatch din ako nung mga water stain para makita natin. H12 water stain. H15 water stain. H13 water stain. Sobrang ganda ng packaging, guys. Diba? Lakas mga social. H14 water stain. And lastly, H11 water stain. Ayan, yan yung itsura niya. Pero mas bet ko talaga to itong nauna. So, ito yung aking i-apply.
Minsan ito yung itsura niya. Ang ganda niya, no? Para lang siyang light. Tapos, ang ganda ng feeling niya sa lips. Super light, hindi malagkit. Creamy, parang ganun, velvety yung feeling. Ang ganda. Tapos sa yung makeup look, pero syempre nakita nyo naman, nakapanjama lang ako. Well, honestly, yan naman talaga ang aking OOTD araw-araw kapag online class. Pero magbibihis naman ako ng maganda and mag-aayos ako ng buhok ko para maka-aura ako sa camera dahil ang tagal ko na talagang hindi nag-ayos. At it's very nice sa feeling na makapag-ayos dahil wala lang, parang nakakagaan din siya ng loob. So, I'll be right back mamaya. Guys, ayun ba ako? Ibang tao na ako. Tinanggal ko yung aking false eyelashes kasi naisipan ko na parang yun yung naging dahilan ba't para ang tapang ng mukha ko kanina. So, para maging simple makeup look nga siya at pang everyday or pwedeng pang school and pang work, ay, ayan, tinanggal ko na lang yung aking fake eyelashes. Nagpalit ng damit, di ba? Mukha na ako tao. Iba na yung itsura ko. Ngayon lang ulit ako nagpawin ganito. So, ayan, huwag nyo napansin to kasi nag-swatch tayo kanina. So, aura na ako. So, that is all for this video, guys. Sana may natutunan kayo dito sa aking makeup look. Kung gusto nyo siyang gayahin, di ba? Ang ganda. Syempre, using Perfect Diary Beauty. And, eto na, guys. Meron tayong giveaway, di ba? Sabi ko sa umpisa ng video kanina. So, there will be 3 winners ng ating Perfect Diary na, ayan, palette. Yes, yung palette na to, itong super gandang palette. Yan, mananalo kayo niyan, 3 winners. So, easy-easy lang yung gagawin nyo. First is like this video, tapos comment kayo sa baba bakit nyo gustong makakuha ng Perfect Diary product at kung paano nyo madedescribe yung products ng Perfect Diary. Example, kung maganda ba, ganyan, and super cute, paganda yung quality, yan. After nyo mag-comment, lalagay nyo dun sa comment nyo yung inyong Instagram username kasi kailangan nyo akong i-follow sa Instagram at Monica Garcia or MNCA Garcia and yung Instagram ng Perfect Diary. And lalagay ko na lang sa screen and also sa description box yung mga links para syempre hindi na kayo mahirapang maghanap at para mas madali sa inyo na makasali dito sa ating giveaway. Again, yung giveaway na yon 10 days after kong ma-upload tong video na to and make sure na naka-follow kayo sa lahat kasi madidisqualify kayo kung hindi naman pala kayo nag-follow sa Instagram ni Perfect Diary or sa Instagram ko. Make sure din na nakasubscribe nga rin pala kayo dito sa channel ko kasi kapag hindi nyo nagawa ng lahat yun, so hahanap ako ng ibang winner kasi hindi nyo sinunod lahat ng ating instruction. So, ayun lang guys, bali, ito lang yung ating school makeup look, simple makeup look, work from home makeup look, lahat. Basta, kung gusto nyo ng simpleng makeup, ayan, di ba? Ang ganda-ganda. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Don't forget to like this video, subscribe to my channel, and click the bell button to get notified every time I post new videos. Thank you for watching and see you in my next video. Bye guys! Mwah!